Shakira here and welcome back to my channel! For today's video, we are going to have our part 2 Shopee haul. And kung may part 2, of course, meron talaga yung part 1. I am going to link the part 1 of my Shopee haul on the description box below, so you guys should check that out later. And kung nanood ka ng part 1, alam ko sinabi kong hindi to kasya sa akin. Itong top na to, bakit nagkasya siya? Meron akong powers. Charot, siguro hindi ko lang sinukat ng maayos, pero ngayon kasya naman talaga siya. Sobrang crop nga lang niya, so okay na yung angle ng camera na yan. Para hindi niyo makita yung bilbil ko from down here. Kung yung part 1 na Shopee haul ay puros trendy clothes and trendy accessories, ngayon naman sa part 2 ay mga school supplies. Bakit pagbili ng school supplies? Wala mang school. Hindi, dahil ang mga ipapakita ko sa inyo ay pwede pang online class, and it's really good for online class. So without further ado, if you're interested to know on what supplies I got for my online class, then just keep on watching. Fuck. So, ang first ay papakita ko sa inyo ay sobrang ganda dahil ito ay very useful right now. And this is the desk lamp. Ayan siya. This is very cute. And pwede siyang white, dim, or a mix of both. So, ayan siya. And maganda siya, oh. Diba? Nakaka-fresh siya. Pwede kang dito magklase. Lagay nyo lang yung phone nyo dito. And ayan. Choose yung light na bagay or yung gusto nyo. Or, pwede din naman kung sa laptop kayo nag-online class or sa PC, pwede nyo siya lagyan ng pens. Ayan. Maganda siyang lagyan ng pens. So, ilagay nyo lang siya sa desk nyo. Napaka-bongga niya, diba? And very useful right now. Speaking of pens, ipapakita ko na sa inyo pa isa-isa ang mga pens na aking nabili. So, first are mga highlighters. Of course, kahit naman na online class lang tayo, kailangan pa rin natin mag-study. Ito talaga yung ginagamit ko ever since nag-college ako kasi pastel color siya. So kapag nag-highlight ako, medyo madiin kasi akong mag-highlight at magsulat. Kaya kapag nag-highlight ako, hindi siya masyadong nako-cover because nga pastel siya. Light lang ang color niya. And dual tip siya, guys. So may highlighters dito, may highlighters din dito. Ang hindi ko lang nagustuhan is yellow lang talaga lahat ng pair niya. Kahit anong color dito sa kabila, yung pair niya is yellow lang. Pero okay lang din naman kasi usually yellow din talaga yung ginagamit ko sa mga definitions and medyo mahaba yun, diba? And madami. So, gamit na gamit talaga yung yellow. So, I really like this. However, hindi ko to sa Shopee nabili. Dito ko lang to sa mall namin nabili. But I will try to find a link sa Shopee and I will just link everything below sa description box. Okay, so, apat pala sila, guys. I got it in a shade blue, purple, green, and pink. So, puros pastel colors yan. And ito, yellow lang lahat sa tip as I have mentioned. So, let's move on naman sa next na pens na aking nabili. So, these are the stationery gel pens that I got. Parang Muji type siya. Pero hindi talaga siya Muji. Deli yung... So, Deli yung brand niya. So, I don't know. Pero, parang maganda naman siya. And, I got it in a shade. Dalawa sa black, dalawa sa blue, and dalawa sa parang blue-black color. So, ito yung pinaka-favorite ko na shade sa ball pen. So, actually, hindi talaga ako artsy. So, ginagamit ko lang talaga to pang notes, pang note-taking. It's very cheap na parang alternative ng Muji pens. If you're looking for a cheaper alternative for Muji pens, then this is a nice pen for it. So, to be honest, I can't remember the prices anymore. Pero ilalagay ko lang siya here. Let's move on. So, next naman, speaking of Muji pens, ay ito, talagang legit Muji pens na siya. Ayan. These are the Muji Smooth Gel Ink Ballpoint Pen Knock Type. So, I got it in a shade Asagi. Ito, ang Asagi. And then, pink, of course, and ito, green. So, usually kasi, kapag nag-highlight, minsan, mas gusto kong i-underline lang siya. So, kaya binili ko tong color. It serves as a highlighter na rin kasi kapag ayaw kong, for example, yung notebook ko, kapag ayaw kong medyo madaming highlight. So, minsan, ina-underline ko lang yung mga important stuff para hindi siya madumihan masyado. So, ito yung Muji. So, I got it in 3 shades. By the way, I didn't get this from Shopee again.
I got this from Trisha and Gab Stationery. Gab is a friend of mine. And nakita ko ang shop nila kasi naghahanap talaga ako ng Muji na B5 notebook. And sa Shopee, wala na akong mahanap kasi puro's not available, puro sold out, and everyone is hyping about it. So, I wanted to try it also. Kasi nga, digital note-taking tayo ngayon. And madali kasi sa B5 notebook na mag-print ka ng notes doon. So, bale, diretso nyo na print doon sa notebook ang notes nyo. Kaya, naghanap talaga ako ng bonggang-bongga. So, thank you so much to Trisha and Gab Stationaries kasi meron silang stock ng mga Muji stuff. Speaking of Trisha and Gab Stationaries, doon ko din to nakuha. So, bale, naka-bundle na siya. In the bundle, it's only 500 pesos. And sa 500 pesos yun, you will get 2 B5 Muji notebooks. So, may grid line and yung plain lang. Also, you get 1 craft notebook. So, wala siyang lines and all. If you're an artistic type of, if you want to journal, pwede to, craft notebook. And yung tatlong gel type na Muji pens, yung Nock type pens, ito, you can choose any color that you like. For me, I chose Asagi, pink, and green. They're just cute colors and yun yung mga usually ginagamit ko talaga on my notes. So you guys should check them out. I will link their Facebook page below. And let's move on. So, sorry kung hindi to lahat from Shopee. I know na Shopee haul to. So, dapat to sa Shopee lang lahat. Pero sorry guys, hindi ko talaga mahanap ang mga Muji stuff sa Shopee kasi puro sold out na siya. And kailangan ko na talaga yung mga notebooks. So, however, let's move on and let's go back to Shopee. So, diba ito, nakikita nyo dito na sumisilip siya. Ito yung desk lamp. I also got this lamp. Basus yung brand niya. I don't know if I pronounce it right. So, this is a reading lamp. Parang i-clip nyo lang siya sa book or notebook so that while studying, makikita nyo na ang gulo. Ang gulo ha. Stay put. So, while studying, pwede, kunwari, may roommate kayo. In my case, so me and my brother are sleeping in the same room. So, for example, kung tulog na siya and gusto nyong magbasa-basa or mag-study or anything, you can just turn this on. Pero hindi siya nag-on at the moment kasi hindi ko siya na-charge. So, pwede din siya ilagay sa book. And speaking of book, ipapakita ko sa inyo next is this DSM-5 book na sobrang kapal, na mas makapal pa sa mukha ko. Yung space na yan ay bookmark yan dahil tingnan naman ang bookmark ko, guys. Ang ganda-ganda ng mga pinamili ko sa Shopee pero bookmark wala akong nabili. So kasi ito yung ginagamit namin for psychology because again, I'm currently in my 3rd year of being a psychology major. So this is very useful right now and especially soon sa board exam namin, kailangan na kailangan tong DSM-5. So I'm so thankful na meron si Shopee nito, no. So, ayan, pwede siyang i-clip, ganyan, and ganyan. Oh, diba? Parang nag-aaral. Parang napaka-plastic naman. Itong book na to ay puro sa mga mental disorders na kompletong-kompleto tong book na to. Para itong diksyonaryo ng mga psychology students. So, for the next item ay itong mga round stickers. As you can see, look, mga round stickers siya. Parang yellow, orange, and then may silver siya. It has 3 dimensions and 4 colors. So, ang ginagawa ko dito is parang nag-serve lang din siya as highlighter for me. Kapag sa book kasi, for example ito, ayaw kasing i-highlight yung book mismo kasi nasasayangan ako. So, ang ginagawa ko na lang is nilalagyan ko siya ng sticker para malaman ko na this is an important note and then lalagyan ko siya nito para hindi ako mawala. So, these are sticky notes na lalagyan nyo na siya sa side ng book or notebook para malaman nyo na this is included for your test, a very important topic, or kayo bahala kung how to use it. Alam niyo naman siguro paano gumamit ng sticky notes, no? Bakit ko pa kayo tinuturuan? Mas nag-aaral naman siguro kayo kaysa sa akin. So, mas magaling kayo gumamit ng mga ganito. Nagmamagaling-magaling lang ako para sabihin na nag-aaral ako. So, napaka-cute ng colors niya. See, I got this for green kasi green yung parang color nag-symbolize sa psychology sa school namin. Or sa lahat naman. Sa lahat ba? Or I'm not sure. Pero yung green kasi yung nag-symbolize ng psychology sa school namin. And this one, very cute colors lang. Very nude, yellow, and ano lang siya, brown, beige ang palette niya. So,
Very cute and matches sila dito sa round stickers na nabili ko. So, these stickers are very, very affordable. You guys should check it out. And madami pang ibang colors though. So, kung anong gusto nyong color, depende on your liking. So, go check this shop out. Most of the things that I showed you or I am going to show you are just from the same shop. As usual, you know naman me guys, diba? Sa isang shop lang talaga ako bumibili because you know, tipid-tipid tayo, girl. And next naman is itong very cute na sticky note. Yan, para siyang paper. Ang texture niya din is parang brown paper na may lines-lines siya. Ito, nagagamit ko na to siya always. Ayan. So, very, ano siya. Yan. Parang ganda. Basta maganda yung texture niya. Parang vintage vibes na ano. Parang, basta cute siya. So, kahit ginagamit ko na siya, binabalik ko pa rin siya dito sa plastic kasi parang hindi siya mawala at madumihan. Pero, as of now, parang ayaw niya nang bumalik sa bahay niya. Uy, balik ka sa bahay mo, uy! Mamaya na lang, baka ang video na to ay first pagbalik ng sticky notes na to. So, ginagamit ko lang to kapag mayroong mga important notes na binigay yung teacher ko or yung teacher pa, grades. Yung prof ko, for example, yung prof ko may sinabing important stuff and magsabi sila na, okay, take down notes ha, wala ito sa book, wala ito sa notebook, wala ito sa everybody, ako lang nakaalam nito. So, syempre, ikaw siya lang doon nakaalam, susulat ka talaga, girl. So, yun, nilalagay ko lang siya sa tabi ng topic. And next naman is this daily planner na, ano lang siya, mini daily planner lang, may mga things to do, ayan. So, check nyo lang dyan. So, minsan, mas nakaka-productive kapag sinusulat talaga natin yung mga things to do natin and hindi lang sa phone natin nilalagay. Kasi 'di ba mas nakaka-productive siyang pakinggan and pwede mo siyang i-stick lang sa notebook. For example, things to do, mga assignment or sa laptop nyo. Kasi anyway, hindi naman siya ganun ka-sticky and pwede lang siyang matanggal right away. And then, makikita nyo na, oh my God, meron akong quiz na hindi natapos. Oh my God, meron akong assignment na hindi napasa. So, makita nyo agad. So, very, very important to. Kasi kapag sa cellphone, hindi mo naman masyado tinitingnan yung mga things to do mo sa phone mo kasi puro lang naman YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, share ng memes, ganun. Yun lang naman ang ginagawa ko sa phone ko. Kaya, very important to for me. So, ayun na. So far, yun na siya lahat. Konti lang naman yung nabili ko, guys. Pero, very, very useful to know. Hindi naman ganun kadami yung nabili ko kasi nga, bahay lang naman tayo mag-school. Tapos na tayo sa sa stationery side. Ito na maipapakita ko next ay magagamit pa rin for online classes pero more on the technical side. So, ito na lang yung last lamp na hindi ko, ang dami naming lamp, no? Ito na lang yung last lamp na hindi ko napapakita sa inyo because it's very cute! Save the best for last! If you're following me on Instagram, I know, nakita mo na to. Pinost ko to sa story ko. Kasi napaka-cute ni Baymax! You know? Pero by the way, sa brother ko to. So, kinuha ko lang sa kanya. So, sa Shopee lang din. Ay! Hindi siya masyadong na-charge. Pero, sobrang liwanag nito, guys, kung na-charge lang siya. And, very, very useful siya. Pero, kung ayaw nyo naman siya gawing lamp, and then, ganyan lang sa desk nyo lang ilagay. Very cute naman din siya. And, parang, Baymax. Parang pwede nyo gamitin si Baymax as kausap nyo kapag sad na kayo. If you want to take a break, kausapin nyo lang si Baymax. Baymax, pagod na ako. Should I give up? Or should I just keep chasing pavements? Wale! So, bali rechargeable siya, guys. Be sure to charge it lang. Huwag kayong tulad sa akin na nag-haul-haul. Hindi ko siya chinarge. Next naman is this one. So, tatakang, ano yan? Ano ba yan? Bakit may ganyan ka? So, ito ay parang laptop stand. Or pwede din siya. It will also serve as a book stand. So, ayan siya. Pag buksan nyo lang, depende sa height na gusto nyo. Ayan. Ganyan siya. Tapos, meron siyang parang, ewan ko, may fan siya sa ilalim, pero ewan ko kung para saan to, for cooling daw. Pero parang wala namang fan na umaandar dyan. Ewan ko. Pero it serves its purpose naman, kasi gusto ko, kasi medyo elevated yung laptop ko. Kasi, di ba masakit sa dito sa back ko kapag ganyan kayo mag-type ng type. So, proper posture tayo, guys, kapag online class. Kasi dyan magsisimula yung mga sakit-sakit natin sa buko-buko. Baka kala natin high blood tayo, pero yun pala, bali lang yung posture natin. Ang maganda dito, ito, lalagyan to ng phone. Ikabit nyo lang siya dito sa side. Pero parang ayaw niya ngayon. Parang ayaw niyang mag-work ngayon, guys. Ayaw niya ipakita sa inyo na magaling siya. Ayan. Pwede nyo ilagay dito yung phone nyo. Para at the same time, kapag nag-quiz kayo, check nyo lang yung phone nyo. Charot! Don't try that at home.
For example lang na may kailangan kayong notes dito. Pwede dito kayo magsusearch sa phone nyo and then i-type nyo dito sa Google Docs or sa Word document. So, depende na anong trip nyo sa buhay. Kayo na bahala. Bakit nag-on itong na kanya? Parang nakakatakot. Parang hindi ko na ito sinasuggest. Parang may something siya. Tapos yung Halloween. So, ito, kung nakikita nyo, kanina pa siya silip ng silip. Ang bigat! Of course, is this table. Pang online class din to. Very, very important. Kasi, especially if you're like me, na napakaliit lang ng room ko, di ba? Kung makita nyo yung aking bedroom makeover. Maliit lang yung room ko talaga. And, important na important to. Open nyo lang siyang ganito and ganyanin nyo lang siya. It will serve as your table na. So, pwede nyo ilagay yung laptop. Ay! Pwede nyo ilagay yung laptop nyo dito. Or yung book nyo. Pwede kayo maglagay ng tubig dito kasi may lalagyan siya ng cup. And parang may lalagyan din siya ng ano dito. Pwede din siya for phone or mga iPad. Kung may iPad kayo. Wala naman akong iPad. So, hindi ko siya nalalagay dyan. Pero to be honest ha, medyo mahirap pa rin mag-concentrate kapag sa room lang ako nagsastudy. Kasi kapag nasa kwarto, napakalapit lang ng bed nyo, guys. So, kapag nasa bed kayo malapit, alam niyo yung gravity of the earth, mas grabe yung gravity of the bed. I think we're down to our last item. Hindi na siya school supplies or anything. Pero, magagamit nyo pa rin siya for online classes. Because, you know, kapag kahit online, parang gusto tayo natin magpaganda sometimes. Kung may time, kahit stress na stress tayo sa ACADS, ay kailangan may time pa rin tayong magpaganda, you know. So, I got these velvet lip tints from Katha Cosmetics. These lip tints are from their pastel collection. So, these are very nice. Ito yung shades niya, guys. Tala, Bathala, and Diwata. So, diba? Bongga yung mga pangalan nila. So, for 410 pesos, you get these 3 lip tints already. It's very, very affordable. And in fact, I'm wearing Tala right now. So, out of these 3, Tala shade is my favorite. Very natural lang siya na color. Parang, nag-lipstick ka ba? Very, very nice siya. Lapit ako ha. Ayan yung shades niya. This one is Bathala, this one is Diwata, and this one is Tala. So, if you guys want to check them out, just check out Katha Cosmetics on Shopee and you can use my code Katha ECCD. ECCD are my initials. 410 na lang nga, plus my code pa. Very, very affordable na, diba? So, go na guys. Go, go, go. Check them out. Okay! So, I think that is it for this video. I hope you guys enjoyed this video. And if you did, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel and turn on the post notification bell so you will be notified whenever I post a video. I hope you enjoyed this Shopee haul. And I will assure you 100% na magagamit nyo lahat ng ipinakita ko sa inyo ngayon. So, thank you so much for watching. I hope to see you guys next time. I love you all. Mwah!